Bend us, Lord. Bend us. Isa pong mapagpalang araw sa bawat isa, mga kapatid. Tayo po ay nasa ika-9 na araw na po ng ating 10 days prayer and fasting. At ngayong araw po ang tema natin ay revival and restoration. Bend us, Lord. Bend us. Yan po ay panalangin ng isang man of God na nagdala po ng greatest revival in the history of Wales, na ang pangalan po ay si Evan Roberts. Noong 1904 po, ginamit siyang instrumento ng Panginoon para ipadala ang mighty revival po sa kanilang bansa. At ang panalangin na yan po ay panalangin na as though he is with Christ in Gethsemane Garden, na makikita po natin sa Luke chapter 22 verse 42. Jesus bent his knees and prayed, saying, Father, if you are willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Yan po ang panalangin, yan po ang desire ni Evan Roberts. Lord, not my will, but yours. And after that po, Evan Roberts asked his friend, do you believe God can give us 100,000 souls? Ngunit hindi po nakasagot ang kanyang kaibigan. Pero sabi po sa records, after 5 months, 100,000 souls are converted. 100,000 souls ay binigay yung buhay kay Kristo. And sabi nga rin po sa mga newspapers, yung mga pubs o yung mga clubs, yung mga bars, even mo yung mga pasugalan po ay nagsara dahil wala ng customer. At sa sports po, yung mga atleta ay lagi nasa simbahan. They cry out, Lord, give us the strength, Lord, sa aming paglalaro to give you glory as our King of Kings and Lord of Lords. And meron din pong testimony sa Church ng Wales na 2 p.m. po yung start ng kanilang simba. Ngunit alas 12 pala ng tanghali, yung mga tao daw po ay nagpupuri na sa Panginoon. Yung mga tao daw po ay puspos na. Yung mga tao daw po ay nagka-cry out sa Lord, Lord, save us. Lord, fill us with the Holy Spirit. And then during their service daw po, habang umaawit yung worship team, yung mga tao daw po ay nagpupuntahan na sa harapan. They are crying out, Lord, save me. Lord, save my family. Lord, give us eyes to see eternal things. And that's their cry kapag may revival po. Nawa po maging ganyan din po ang desire natin sa ating mga gawain. Nawa po maging ganyan din ang desire natin sa ating simbahan. Nawa maging ganyan din pong desire natin sa ating bansa. Lord, give us Wales. And we are living in the last days. And we are the generation na makakita ng last and greatest revival na dadalhin ng Panginoon sa lahat ng bansa. And mga kapatid, gusto niyo po bang maging one of the instrument of God, maging one of the agent of revival in our land? And God can use you. You can be used by God. Kung tayo po, mga kapatid, ay magkasama-samang manalangin. At ang revival po sa Wales ay nagsimula nung si Evan Roberts po, in-encourage niya yung kanyang church to pray. And merong 17 people na nag-join kay Evan Roberts to cry out sa Lord, Lord, bend us. Lord, bend us and give us Wales. And mga kapatid, iniimbitahan po namin kayo sa ating pananalangin to cry out also to the living God, Lord, bend us. Lord, bend us and give us our nation, Philippines. And I believe that our Lord will hear our prayers. Our Lord will listen to our prayers. And our Lord will give us revival. And may mga testimony pa din po na yung mga kulungan ay naging simbahan. Let's desire po na mangyari din yan sa atin. Na yung mga kulungan po ay maging place of worship, maging place of Bible study, kung saan po yung mga masamang tao ay binago ng Panginoon. Let's cry out. Let's cry out, and we believe the Lord will save them. The Lord will save our nation. The Lord will save our community if we join together to pray, Lord, bend us and give us our entire nation. Pwede niyo po ba akong samahang manalangin? Hallelujah. Once again, Heavenly Father,
we come before you. You are the one, Lord, who encourage us to ask for our nation, and you will give it, Lord, to us. Lord, kayo pong nag-encourage po sa amin to trust you and to call upon you, and we will be saved. So we pray, Lord, bend us, and to trust your promises, Lord, that you will give us our nation. So muli po, Panginoon, dalangin ko, nakatagpuin niyo po ang bawat isa po sa amin, Lord, to stir up our hearts, Lord, at bigyan kami ng desire tulad ng desire na binigay po ninyo kay Evan Roberts. Bend us, Lord. And Lord, not my will, but yours be done in our lives. So muli po, Panginoon, sa inyo po namin pinagkakatiwala ang aming pong gawain mamayang gabi. Fill us, Lord. Fill us and send us revival and restoration, Lord, sa aming pamilya, sa aming simbahan, at sa aming bansa. Muli po, Panginoon, sa inyo po namin pinagkakatiwala po ang lahat ng ito. In the mighty name of Jesus Christ we pray, who brings mighty revival in every land. Amen and Amen. So muli po mga kapatid, isend na lang po namin yung messenger link na gagamitin po natin. And then yung prayer focus po natin ay nakapost po sa ating FB page. So muli po mga kapatid, may the Lord bless you and keep you. See you po later. God bless you po. God bless you.